Yes sir! Yamaha Musol i115. Meron siyang unusual sounds na narinig. Check natin. Sa loob ng panggilid yung maingay. Buksan natin, check natin kung ano yung nasa loob, bakit nag-iingay. Tara, buksan natin. Ito na, nabuksan na natin yung gilid ng motor. Wala man tayong nakikitang something na kumakalog-kalog dito. Wala namang kakaibang andito sa loob, maliban dito sa belt na maluwang. Try nga natin pandarin. Yun, parang belt yata yung maingay kapag kinabit itong casing. Malikot yung belt, banat na yata ito. Siguro pumapalo itong belt sa casing kaya lumalagotok. Kita ko dito sa casing mayroong itong belt ay makalansing dito sa sa casing, pa dito rin sa baba. Yan yung pinapalo ng belt kaya maingay. Kita nyo yung belt maluwang na, palitin. Palit ng belt, itinakbong 46,289. Stock belt ang papalitan. So kailangan natin rin itong palitan dahil mababa na rin ang tinakbo. Ito na yung belt na nabili ko, bagong belt from Yamaha. Kakabit na natin sa ating motor na Musol i115.
bagong belt. Subukan natin panda rin. Hindi na siya malikot. Smooth na yung ano niya, ikot. Balik natin yung cover ng panggilid natin. Wala nang lagutok, nawala na yung unusual sound dahil pala sa belt na maluwang, kaya maingay yung ano natin, panggilid. Okay mga sir, thank you for watching. Subscribe naman diyan.